Ang pag-aaral natin ngayong araw is about graphing exponential functions. The learning objectives of this lesson is the learners is able to represent an exponential function through its table of values rather, and graph. So, katulad pa rin ng dati, kapag nag-graph tayo ng functions, kailangan natin ng table of values and para mag-graph natin yung function. So, ganun din dito sa exponential function sa pag-graph. So, kailangan natin sa table of values na mga assumed values of x para makuha natin si value of y. Para may graph natin sa Cartesian plane or para mag-graph natin. So, yan. So, magbigay tayo ng example. Example number 1, sketch the graph of f of x is equals to 2 to the x power. Okay, example number 1, f of x is equals to 2 to the x power. So, in order to graph this function, so kailangan natin ng table of values. So, let's create a table of values. So, x, then f of x. Then, list na natin yung mga values ng x, which is negative 4, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, and 3. So always remember, in creating a table of values, ito kasing aking ginawa is, it is only assumed values. It is not a given on the problem. So ako nag-create ng table of values for this function. So idedepende nyo pa rin sa function kasi minsan, hindi talaga siya kayang i-graph sa graphing paper or sa graphing paper kasi minsan hindi nagkakasya. So kaya, minsan nililimit talaga natin sa ilang values lang yung ating values ng x sa function. So, for this case, gumamit ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 values of x in order to, para may pakita sa inyo yung graph ng ating f of x is equals to 2 to the x power. So, let's solve first or find the value of f of x or the y values natin or yung tinatawag din range. So, let's start. So, let's start with negative 4. So, f of x is equals to, kopyahin ko lang yung function. Then, substitute natin yung values. So, negative 4 equals 2 raised to negative 4. So, based on our discussion last time, so kapag ang ating exponent is a negative number, it will become, or magre-reciprocal tayo, or i-apply natin yung rule na definition number 2, which is a to the negative n power is equals to 1 over a raised to n or 1 over a raised to n power. Okay? So, parehas lang yan. So, try natin. So, babalik na natin si 2, magiging 1 half. Then, raised to 4th power. So, distribute natin. 1 to the 4th power is 1 pala, sorry. 1 to the 4th power is equals to 1. Over 2 to the 4th power, it is equals to 8. Or, pwede gawin natin, dahil yung ating numerator naman, yung ating given naman is, tawag dito, whole number. So, yung negative 4, pwede na lang natin siyang ibaba or ilagay na lang natin sa 2. Okay? So, ganun din yan. So, 1 over 2 to the 4th power, lagyan natin dito, alternative solution. So, magiging 1 over 8 siya. Ay, hindi pala. 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16. Sorry. 16 pala. Lagi na lang nagkakamali. Okay, 16. Then, ang ilalagay natin is, yung equivalent niya, what is equivalent niya dun sa decimal? So, 0.0625 or approximately 0.06. So, mas convenient kasi kapag 4 decimal places, kalimitan. Yun, mas maganda siyang, yung 0.625 para mas accurate. Kasi baka mamaya, may magkaparehas pala tayo ng value na 2 decimal places lang din. So, gagawin natin, 4 decimal places or yung 2 decimal places, kapag walang kaparehas, 0.06 yung gagamitin natin. Pero pag wala siyang ka-level or ka-linyahan nito, so gagamitin natin
is ito. Pag medyo critical at medyo malapit, so gagamitin natin ay yung isa. So, ang gamitin natin ito ay 0.0625. So, 4 decimal places para mas safe tayo. So, burahin natin to. So, approximately 0.06 yung 625 yung ating values ng ating first value, which is si x natin negative 4, then the y is 0.0625. Okay, next. Negative 3. So, substitute na natin yung negative 3. Lagyan natin ito ng box natin. Ito yung negative 4. Okay. So, sa negative 3 naman, ganun pa rin. Raised to negative 3. So, ginawa ko, nalagyan ko na siya ng parenthesis para babraytarin na lang natin siya. So, magiging 1 over 2 raised to 3. Then, 1 over 8. So, ito yung 8 kanina, sinasabi ko. So, ito ay 0.125. So, ito yung value ng ating sunod. So, 0.125. So, since yung lumabas is 3 decimal places, 3 decimal places na lang yung ilalagay natin. So, next. Negative 2. Okay? So, negative 2 na tayo. So, 2 raised to negative 2 power. So, kahit walang parenthesis, okay lang kasi isa naman yung value natin. Next, magiging 1 over 2 raised to 2. Then 1 over 4. So, equivalent niya ay 0.25. Okay? 0.25 to ay baba na lang natin. Okay. 0.25. Next, negative 1. Ito ay sa f negative 2. Next, negative 1. So, negative 1. So, ang value natin ay 2 raised to negative 1 power equals 1 over 2. So, ang ating exponent is 1, then magiging 1 half siya. Okay? So, equivalent niya ay 0.5. So, 0.5 na siya. So, next, ang gagamitin naman natin ay 0. 2 raised to 0, sagot niya ay 1. So, 1 naman. Then, sa 1 naman is 2 raised to 1 is equals to 2. Then, sa 2, 2 raised to 2 is equals to 4. Then, the other one is 3. 2 raised to 3 is equals to 8. So, 8 naman siya. So, pwede natin siyang i-graph. Okay? So, pwede na tayo mag-graph. So, kung mapapansin nyo, lahat ng values ng x natin ay positive numbers. Okay? Suburin natin. Halos positive numbers, di ba? Okay, pababain lang natin siya. Para magkasya. Okay? So, hanggang negative 4 lang tayo. So, negative 4, negative 3, negative 2, negative 1, 0. So, automatic 0 yung nasa gitna. Okay, wala naman tayo nasa baba, di ba? Okay. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ba't 8? Okay, pataas pala yan. Sorry. Yan na. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then, yung gagamitin natin yung pataas, 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so i-plot na natin. So, negative 4 raised to, yung y natin is 0.625. So, saan ba siya part? So, tansyahin natin. So, ito yung 0.5, 0.25, 0.125, 0.625. So, yan. So, bandang, dito yan.
So next, negative 3, 0.125. So ito yung negative 3, ito yung 0.125. Okay, dito yun. Next, negative 1, 0.5. Negative 2 pala, negative 2, 0.25. So ito yun, kalahati ng 0.5. Okay, so next, negative 1, 0.5. So negative 1, 0.5. So ito yun. Then 0, 1. Then ito yan, dito yan sa y-axis. Next, 1, 2. So ito yan. Next, 2, 4. 2 raise, next, 2, 4, then 3, 8. Yan, so 3, 8. Then pwede natin siyang pagdugtungin. So ito yung f of x is equals to 2 raised to x natin. So nag-graph na natin. So di ba madali lang mag-graph? Ano? So napakadali lang mag-graph. Or ang nahihirapan lang talaga is yung pagtatansya. Okay? So yan. Example number 2, sketch the graph of f of x is equals to 1 over 2 to the x power. Okay, so example number 2, f of x is equals to the quantity of 1 raised to x power. So, for this lesson, dito sa pangalawang example natin, so, in order to graph the function, so kailangan natin mag-create ng table of values or assume values of x para makuha natin yung f of x, then makakapag-graph na tayo. So, in order to find the f of x, so we need to substitute the values of x on the function. So, let's try. So, f of x is equals to 1 half raised to x power. So, gamitin natin yung una nating value which is negative 4. So, f of negative 4 equals the quantity of 1 half raised to, yung ating exponent is magiging negative 4. So, since yung ating exponent, katulad ng sinabi ko last time, kapag ang exponent natin is negative number, automatic, kapag binaliktad natin, magiging positive siya. Or, gagamitin natin yung rule dun sa definitions natin na a to the negative n power is equals to 1 over a raised to n power. So, yung negative magiging positive kapag binaliktad natin. So, si 1 half magiging whole number siya, so magiging 2 siya. Then, the sign of our exponent is magiging positive. So, 2 to the 4th power is equals to, okay, so, alamin natin, so 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16. So, ito na yung first value natin. So, 16 yung value kapag ang x natin ay negative 4. Next. So, try natin si negative 3. So, kapag negative 3 naman, so ganun pa rin yung process. Babaliktarin pa rin natin. Pag nagbaliktad tayo, magbabago yung sign. So, magiging 2 cube, then 2 cube is 8. So, next. So, negative 2. Okay? So, 1 half raised to negative 2 power. Then, ganun pa rin. Babaliktarin natin, magiging 2. Diba, pwede siyang 2 over 1 or 2 na lang. Kasi, diba, sabi ko sa inyo, kapag yung numerator natin is 1, kapag binaliktad natin, automatic magiging whole number na siya. So, mawawala na yung over 1 niya. So, magiging 2 squared. So, 4. So, ito yung third value natin, which is 4. Next, negative 1. Okay. So, baliktarin pa rin natin, magiging 2. To the first power, ang sagot dyan ay 2. So, na yung pangilang value na yan? 4. So, it is 2. Next, 0.
So, sa case naman ito, any number raised to 0 is equals to 1. Or any exponent natin yung 0, lagi ang sagot ay 1. Okay? So, next. So, 1 naman tayo. So, madali lang to. Ay, ba't 0 na naman to? So, 1. So, 1 over 2 raised to the first power. So, 1/2 raised to first power is 1/2. Then, kapag i-graph na natin siya, ita-translate natin siya or i-convert natin siya into decimal. So, 1/2, ang equivalent niya sa decimal ay 0.5. Okay? So, 0.5 yung lagay natin dito. Next. So, meron na lang tayong dalawa. So, 2. Okay. 1/2 raised to 2. So, kapag naman yung exponent natin is naging 2 na, so, i-distribute na lang natin yung exponent niya from numerator to denominator. So, 1 squared is 1. Then, 2 squared is 4. So, shortcut ka na, kasi alam niyo naman yung pag-solve natin ng pag yung mga ganyan. So, naituro ko naman sa inyo yan. Then, last. So, pagkasahin na lang natin dito. Kasya naman siguro. 3. Okay? So, 1 cube is 1. Then, 3 cube is, ba 3? Ito pala to. Yan. So, 2 cube is 8. So, alamin lang natin kung ano ang equivalent niya into fraction. Si 1/4, 0.25. Si 1/8 is, lagyan na lang or dito. Yan. Equivalent niya ay, ano ang equivalent ng 1/8? 125. Okay. 0.125. So, para sure kayo, compute nyo sa calculator para malaman nyo yung equivalent niya into decimal. Or, pwede nyo naman gawing manual computation. Huwag lang kayo malilito sa pag-divide. So, yan. So, nakapag-create na tayo or nahanap na natin yung mga values ng f of x natin. So, makakapag-graph na tayo. Given na yung na kompleto na natin yung table of values natin. So, pwede na tayong mag-graph. So, magagawa tayo ng Cartesian plane. So, try natin kung magkakasya sa 16 dito. Parang, sa tingin ko, parang imposible. Kasi napakalit lang ng ating board. So, pero try natin pagkasyahin. So, hanggang ano ba to? Negative 416. So, pataas siya. Yan. So, since wala naman tayong negative dito sa baba na gagamitin. So, yan lang natin. Yan. So, huwag kayo mag-expect na ituwid yung ating line. Yan. So, try natin ha. So, yun, napagkasya pa naman pala yung 16. So, try natin. So, try natin siya i-graph. So, negative 4, 16. So, hanapin natin si negative 4 dito sa x-axis natin. Ang tawag dito x-axis. Then, the vertical is y-axis. So, nilagay ko na ng x at saka y. So, negative 4, hanapin natin dito. So, nahanap na natin. Then, hanapin naman natin si 16 dito sa y natin. So, y-axis. So, ito yung 16. Then, itatapat natin siya dun sa x natin, which is negative 4. So, yan. So, yan. So, na-plot na natin si negative 4, 16. So, sunod natin is negative 3, 8. So, hanapin natin si negative 3 dito sa x-axis natin. Then, itapat natin siya sa 8 dito sa y natin. So, yan. Dito. So, yan. Next. Negative 2, 4. So, ito negative 2. Then, ito yung negative, positive 4. So, pantay ba? Parang pantay naman.
Dito. Ipod lang natin ng konti. Yan. So, next. Negative 1, 2. So, ito yan. Yan. So, next. 0, 1. So, automatic, kapag yung 0 natin is nasa x, so, automatic yung nakuha natin dito is, it is a y-intercept. So, it is 0, 1. So, next. 1, 0.5. So, 1, 0.5. So, kalahati siya ng 1. So, nilagyan ko na siya ng guhit dito para hindi na tayo mahirapan magtansya mamaya. So, dito. Yan. So, next. Ito yung 0.5, diba? Kalahati ng 0.5 yung 0.25. Dito yan. So, itatapat lang natin. So, 2, 0.25 dito. Then, the other one is 0.125. So, kalahati pa rin siya ng 0.25. Yan. So, kung mapapansin nyo, lumalapit siya dito sa ating x-axis or dun sa line ng, or dun sa horizontal line natin, dito sa x-axis. So, kasi, luminit yung value ng ating f of x natin. So, kaya siya ay lumalapit dito sa x natin. So, yan. Then, pagduktong-duktongin na natin yung lines natin. Or yung points natin, rather. Oops. Yan. Yan. So, ito na yung graph ng ating f of x is equals to 1/2 raised to x power. Yan. So, kung mapapansin nyo yung graph natin, kung i-compare natin dito dun sa previous example natin, f of x is equals to 2 to the x power, ang kanyang direction ng kanyang curve or yung graph niya is papuntang right. So, ibig sabihin, yung graph natin is increasing, kumbaga. So, kung babalikan natin yung discuss natin dun sa properties of exponential inequalities yata yung kung hindi nagkakamali, na kapag yung ating base natin is greater than kay 1, the direction of our graph is papuntang right or increasing. Then, kapag ng ating mas mababa naman siya sa 1, yung ating value ng base, so the direction of our graph is papuntang left. So, it is, ayan. So, papuntang left yung kanyang direction or yung graph natin. Then, kapag naman naging negative na to, yung base natin, so, ang tawag na dun is, it is a reflection of our graph. So, pag naging negative yung base, is reflection na siya. So, hindi na siya, hindi na tayo gagamit ng solid line. So, ang gagamitin na lang natin is a broken line. So, it is a reflection graph. Then, kapag naging negative x, yun, ganun din yan. Reflection lang din siya ng graph ng ating exponential function. So, pag-aaralan natin yun sa next lesson natin. So, dito na nagtatapos yung ating lesson for graphing exponential functions. So, yan. So, pag-aaralan natin yung about dun sa mga yung mga reflection, vertical shifts, horizontal shifts, vertical shrinking, and vertical stretching. So yan. Sa next lesson natin siya i-discuss. So, bye-bye.